Ano ang mga common na sakit ng ating mga alagang ibon? Nutritional Deficiencies. Hello, Alagang Rapid Pro! Nandito na naman ang inyong friendly pet ARP to share some facts and tips about pets. Ang kakulangan sa nutrisyon gaya ng vitamin A, iodine, calcium, phosphorus at vitamin D ay madalas na nangyayari kapag ang mga ibon ay hindi napapakain ng balanced diet. Mapapansin ang mga sintomas nito gaya ng pangit na paglahibo, walang gana kumain at hirap sa paghiga. Nakakatulong ang masusustansyang patuka at init ng araw upang mapaigi ang kanilang kondisyon. Nakakatulong ang Rapid Pro Probiotics para mabalanse ang bacteria sa tiyan naming mga pets to maintain holistic health at maiwasan namin ang mga sakit. Rapid Pro Probiotics is a safe and effective pet supplement that has no chemicals, no preservatives, and made from all natural ingredients. Available in and like, share, and follow for more ARP amazing tips and helpful information from your trusted probiotics brand, Rapid Pro Probiotics. See you soon!